Shoutout nga pala kay Roel Estrada, Jan Pena, Trans Pogi, Choco Sanchez, Real Drummer, JB Gaming. Hello guys, and tayo tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng saranggolang bandera. Gamit itong gunting na to. So, kailangan lang naunay, gunting, plastic, saka itong mga gunting. Bali may nakikin ako ng gunting. So, dala-dalawang pinili ko, ito, saka yung sa katawan. So, bali ito yung dalawang pinili ko kasi karamihan sa tinting malalambot. So, ang gagawin ko, pagdudugtungin ko na lang to ng paganyan, saka ako na ito. So, first, nahin natin dito, dito sa plastic. So, bubugidin natin siya ng kabinet. Saka ito, dito naman. So, ayun na. Dito sa isang ng plastic. So, kaya tayo ng listing dito. So, ayun na. Nakalis natin dito natin. Para, guys, na. Bale, itong part na to, yan, duputin lang natin siya ng paganto. Para may lalagyan ng sa dulo ng sige. So, yan. So, lalagyan natin siya ng walis dito. So, ang walis dito is yung pinakamatigas na part na mahanap dito. So, pagdudugtungin natin siya, ganyan. Tapos tatalian natin yan sa magkabilaan. Then, lalagyan natin dito. So, talian natin. Ito kasi sa probinsya namin, kapag magawa ng saranggola, doon lang sinuhin sa plastic na natin yan. Kumpara sa mga kumpara sa ibang gumagawa ng saranggola, yung mga skeleton. So yan guys, natali ko na siya sa kabila, then dito na nakakabila. Huwag nyo lang masyadong i-bend yung tingting, yung tamang ko lang, ganyan. Yung sa kabila naman. Then, tatalian natin siya. So, nakatapos niya. Ito yung katawan niya, ito yung napili ko. Kasi ito yung matigas na nalikod sa tingting. So, ayan. Tatalihan lang siya dito. Yan, taas. Mahal. Dapat pulputin nyo lang masyado yung sinulid sa plastic. Then, ito. Ito na. So, hahanapin natin yung gitna. Yung tingting naman, kung saan part na matigas pa, doon, hindi nyo puputulin. Gaya nito, malambot na yan. Dito lang siya pinutol. So, ang sukat na itong katawan sa dalawang kalahati. Dapat matigas na. Kung hindi naman kaya sa dalawang kalahati yung bigat ng tingting, kahit mga dalawang pagdada na lang sa dalawa. Gawin natin dalawa. So, ayan. Bale, ito yung gitna na. Kasi yung siniplit ko siya. Then, tatalihan ko na dito sa dulo. Ayan. Yes.
hindi ko malayo. Itong kapiraso ng ting-ting, nagputong yung sinulid. Then, tatayan. Natin mga gitna, dun na yun. Lumilipad yung katawan ng ting-ting nilalagay. Then, ang sinulid na to, dito nyo, tatay ito. Para hindi gumagalaw yung katawan. Kailangan dapat pantay. Then, isa pa, kasi mahaba yung katawan niya, kailangan natin ulitin. Dito naman sa patay taas. So, ayan guys. Then ito naman, gagayahan natin yung itong nasa taas. Pagdidikit, then ito tali, ito nilalagay dito sa lupa. Sa paggawa guys ng saranggola, mas mabuting magsanay muna kayo sa mga walis tinting bago sa mga kawi na malalaki. Kasi once na perfect yung paggawa sa walis tinting, madali na lang kasi gumawa ng malalaking saranggola sa kawi. Kasi natatansyan nyo yung tamang bigat ng kawi. Dahil nito, nakakahanap nyo ng matigas na set ng tinting. Alam nyo na kung gaano malaki yung nagagawa nyo. Sinot. Invincible. So ito, kakabit namin dito. Ayan. Diyan natin nilalagay ito. Dapat nasa gitna din itong pinagkabitan. Gitna dapat. So bali dito yung taas. Ayan. Ito yung taas niya. Then, kakabit natin dito. Dito. Tataliin na natin. So napakadali lang siyang gawin kung para sa yung mga natural na saranggola. Ilang beses na akong gumagawa na ito. Since bata pa, hindi na ako saranggola. Kaya medyo madali na lang tayo ng magawa. So ayan guys, gitna. Then dito din sa dulo, tatalian natin siya. Ayan, tatalian natin. Then, maganda sa bandera, dapat napakahaba yung kadugtong ng plastic niya. Para maganda tignan. Or kung gusto nyo, iba't ibang klaseng plastic. Para sa mga pangawis yung design. So ayan na guys. Ito na. Then lalagyan na natin siya ng pagkakabitan ng sinulid. So ayan guys. Dito natin nilalagay. Ito, kapag kayo sinulid. Ayan. So, ilalagay natin siya dito. Then, dapat papagitnahin dito. Then, bubutas. Ayan, ayan. Then, sa kabila naman, gaya din yung dati. Dito. At saka dito din. Ayan. Then, tatalian na natin siya. Ayan. Huwag nyo na lang, huwag nyo itakat pa. Ayan. Ha? Ito. So, ayan guys. Magkakabitan ng plastic, ay ng sinulid. So, sa paglagay ng plasuha, ay plasuha. Saan kasi tawag ulit plasuha? Plasuha kasi tawag sa amin dito. Yung pagkakabitan ng tali. So, ayan. Diba ito yung dulo ng ano? So, ganyan din natin kung paano lalagay ito. Pagkakabitan ng tali. Buhulin. Then, ayan. So, ayan. Ready na siya para lumipad. So, kulang tayo guys ng plastic. Maganda dapat tudugtungan natin ito ng mahaba pa. Kaso, isa lang yung plastic natin. Wala tayong nahanapan. Wala din pera pang bili ng plastic. So, pwede na din ito. Kung itatry natin, papali pa rin. So, pag may unting diferensya sa paglipad, dudugtungan lang natin ng plastic. Kasi maganda sa Bandera is napakaabang yung plastic. So, ayan guys, baka mamaya papali pa rin ito.
So yun guys, nakahanap ako ng plastic sa baba. Bali trash bag yung nahanap ko. Ito. Bali nagupit ko na siya. Papantay ko na lang dito sa plastic na to. So ididikit ko siya dito. Yan. Yan. Kasi nakat ko na siya. Kasi malaki siya. Papantay ko na lang dito. Sa kabila naman.